ba to? So we're gonna do the bunny, chubby bunny challenge. Medyo nag-stutter pa ako doon. So thank you sa sponsor namin, which is SM Bonus. Yan. Ano talaga to? So tag-iisa kami ng Sponsor talaga to? sponsor talaga. Kunyaring sponsor lang. Mukha naman. So, Pag nagano kami, maraming views. so tag-iisa kami ng pack, which is, yan. Ano yung ano natin? Mechanics. Mechanics. So, mechanics ng game na to is, kailangan kumain ng isang marshmallow, and then we're gonna say the Chubby bunny. First na sinubig na siya. Tapos, Bawal. Nguyain. Bawal nguyain, bawal lunukin. Yes. And paramihan ng Makakain. ng marshmallow. I mean, mapasok sa bibig. Yes. Kung sino yung may pinakamarami? yes. Siya yung, syempre, panalo. At the same time, kung sino unang sumuko, Anong magiging Consequence. so may punishment. So, later natin pag-usapan yun. Dito nga pala kami sa Villa Filomena. Yes. And by the way, I am Laika. My name is Mac, And I'm Joanne. And we are now Char. the Bonus Girls. I love it! Walang masabi. Okay, let's do the challenge na. First, so kami, which is 80 grams siya, guys. So, tagitig kami pa. So, let's start the bunny, Hoy, wala na tong chubby rewind. bunny challenge. Wala na tong rewind kasi... So, by the way, bago kami mag-start, may prepare na kami mga water para at least ready na kami. Jollibee. Thank you, Jollibee, sa tubig. Actually, kasi Ang sarap ng tubig nyo. Ganon. So, we're gonna start with you, Maring Laika. Okay. Excited na ako kasi ito yung first ever challenge. Chubby bunny. Ano naman? Chubby bunny. Walang umuya. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Parang yung sa akin, chubby talaga yun. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Pare, kaya pa. Chubby bunny. Say Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Kasi pa ba? Ang laki kasi dito, tingnan nyo. Chubby bunny. Kuya, nawal ko. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Wow. Galing. Chubby bunny. Galing nila. Nakakain na kayo? Ang galing ni Mac. Bumas ha. May paglalagyan pa ha. Say it. Ano? Kaya mo pa? Wow! Kaya marami sinusubo talaga to eh. Grabe kayo! What? Galing!
Wala na? Okay. So, meron na po tayong winner. Napakahusay niya po at alata po marami siyang sinusubo. Ayan yung isubo ang buong Marshmallow, ang tira na lang po sa kanya nga ay 8 pieces kay Mare. 8, 9? 9. So, nanalo po ay si Mare! Sobrang galing niya. Congratulations. Ano ba ang mga sinusubo mo? Maraming klase ng sinusubo. Marami akong, depende sa gusto kong subo. Kasi naman Alright. So, Pasensya na kayo, medyo first time namin mag-vlog. Hopefully next na mga vlog namin na gagawin namin is medyo okay na. Medyo hindi na ganito parang iba. So, yun. So, what do you say, guys? well, thank you for watching sa vlog namin. Sa susunod naman, pupunta ulit kami sa video Filomena para papakita namin sa inyo sa buong resort. Yes, definitely. Yes. Thank you for watching. Please hit like and Subscribe, guys! sa channel namin. Kung may mga gusto pa kayo or many gusto yung recommendation na gusto yung gawin namin, mag-like, mag-comment below para at least, alam mo yun, suggestion lang para let's see kung magagawa namin. Yes, sa mga Okay? next challenges. Yes. Ay, meron pa kaming gagawin challenge. Stop. Yung dalagang Pilipino Dalagang Pilipina. Watch it, guys. Magagawa kami dalagang Pilipina challenge. Yes. Siya yung pinakadalaga talaga. Yes. Yes. Okay, I see you on our next vlog. Bye-bye!